Hi, good afternoon, everybody. So, it's another day for us to play and learn sa mga bahay natin. And I'm ready, I'm excited. Thank you sa lahat ng mga nakisali last time. It was super fun. And congratulations sa mga nanalo. Ayan. So, I hope nakapag-lunch na kayong lahat. And your brain cells are ready. So let's check in sa comments. Alright. Yan. Hello, Joy, Erandio. Hello, Jewel. Hello, Reina, Del Rosario, and Julice. Tehon. Hello, Georgia. Yan. So, I let my hair down today para hindi tayo nakakap. Ayan. Hello, Sheila May Sevilla. And Jim Jello Moreno Labandero. Ayan. It's nice to see that you guys are active and are willing to learn. Kasi ako, I'm looking forward to this. Kasi tulad nyo sa bahay, syempre medyo bored tayong lahat. Medyo gusto natin na relax lang tayo, na tinatamad, ganyan. It's nice na parang nag-exercise yung brain every once in a while. Let me know, kamusta kayo sa bahay? Anong pinagkakabalahan niyo? Ako, my music, my body dahil nag-workout din ako, and of course, my mind. I try to read books. I read the Bible. Ayan. A shout out, Leanne David. Hello. Ayan, Rachel. O, bawi ka. Marlo's World. Magandang tanghali sa inyong lahat. So, etong game na to para sa mga ngayon lang pumasok dito sa Knowledge on the Go. Para siyang game sa TV na may choices tayo, 4 na choices. Pero ito, subject-based lahat. So, circle lang kung favorite subject nyo yung makukuha. Kasi normally, ginagawa namin ito sa mga schools and we let the students roll the dice and then kung ano yung matapat na subject, ayun yung bubunutan namin ng question para doon siya sumagot. Ayan. And nakakamisa din, of course, yung pupunta kami sa mga schools to see the children in person and to interact with them. But now that we have the Knowledge on the Go live, hindi na kailangan pumunta ng schools for now since we are still naka-quarantine pa din tayo. Ayan. And mahaba na yung hair ko. Kayo ba? Ayan. So, nasaan po si Blue? Nandun siya sa bilang court. Kiana Rojo, kumain ka na po ba? Honestly, hindi pa. After nitong game, I will eat. Ready to learn, Aaron Seneca. That's good, that's good. So, meron tayong 10 questions. Kung sino yung pinakamadaming masagot na tama, siya ang na number 1 sa rankings natin. Meron tayong rankings and automatic na nako-compute yan ng ating computer. Ayan. Anyway, again, ako po si Marlo and welcome sa Knowledge on the Go Live. At dahil lang kaalaman, pwedeng dalhin kahit saan, ito ang ating Stay at Home, Learn at Home edition. So kung nag-enjoy kayo last time, for sure, mas mag-enjoy kayo ngayon. I-comment nyo lang yung sagot nyo sa comment section at automatic malalaman na natin kung sino yung mga nakuha ng tamang sagot. Let's do this!
Go na ba kayo mag-knowledge on the go? Question number 1. Ano ang tawag sa pagkaubos at pagkawala ng mga punong kahoy sa mga gubat? Number 1, ecological balance. 2, siltation. 3, red tide. Or number 4, deforestation. Again, lagay nyo lang po sa comment section yung tamang sagot. Hello po sa mga bagong viewers natin. You can share the link and sa dami tayo maglalaro. Ayan. Computing answers. Sino kaya ang mga nakakuha? Sa dami tayong mga repeaters from the last. Uy! Wow! Everybody got it correct. Deforestation is the correct answer. Ayan. Talagang halata nag-aaral tayo, ah. Okay, next question. Kapag ang tubig ay nilipat ko mula sa bilog na lalagyan papunta sa square na lalagyan, anong property ng liquid ang nabago? 1, shape. 2, odor. 3, volume. Or number 4, color. Parang mostly science ang topic natin. Key in your answers. Ay, Kyla, Panaag. I miss you. I miss you too. Ang tamang sagot ay number 1, shape. Alam mo ba na ang liquid takes the shape of the container? Ibig sabihin, if the liquid takes the shape of the container, ibig sabihin kung anong hugis ng lalagyanan, yun din ang magiging shape nito. Round 3. Anong anyong tubig ang bumagsak mula sa bundok o mataas na lugar? 1, lawa. 2, dagat. 3, talon. Or number 4, ilog. Ano kaya ang tamang sagot? Talking about the bodies of water. Pwede mo ba shoutout kay Baby One Andres? Hello, what's up? Ayan. ML ang pinagkakaabalahan. Games. Sakto, ito, games to. Anong anyong tubig ang bumabagsak mula sa bundok o mataas na lugar? Again, the correct answer is talon. False. Alam mo ba, ang lakas ng bagsak ng tubig mula sa ilang talon ay maaaring makabuo ng hydroelectric power. Isang halimbawa dito ang Talong Maria Cristina sa Lanao del Norte na nagsusupply ng kuryente sa lalawigan at kalapit na lugar nito. Next question. Ano ang nabubuo sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng mga salita upang makabuo ng isang mensahe o kaisipan? 1, simuno. 2, pangungusap. 3, pandiwa. Or number 4, panaguri. Excuse me? Kung may naririnig kayo, yung daddy ko yun. Dahil sumasali siya sa game, nandun siya sa taas. Daddy, naririnig ka dito. Ayan. What's up, Kuya Christian? Thank you for joining. The correct answer is pongus. Okay, siguro naman medyo basic yan. Medyo lagang alam natin lahat. Okay, round 5. What figure of speech is this example? She sells seashells by the seashore. 1, anaphora. 2, alliteration. 3, assonance. Or number 4, antithesis. Daddy, naririnig kita dito. Yan, sino ba sa inyo dyan yung may mga kasama sa bahay na naglalaro din dito sa game? Thank you for joining. Let's make this a fun afternoon. Talagang
Game na game si Daddy. Go na go na si Daddy. Ganyan. Hindi niya ako pinapansin. Sabi ko mali kayo siya. The correct answer is alliteration. Ayan. Alam niyo ba na alliteration is the repetition of an initial consonant sound. Sa example na ito, ang inuulit na consonant ay letter S. Round 6. Ito ay isa sa yaman ng bansa na mahalagang sangkap sa paggawa na kailangan ng mga pabrika at industriya. 1. Yamang tubig. 2. Yamang lupa. 3. Yamang natural. Or number 4, yamang mineral. Shout out to Ate Nina. Wilma. Yeah. Yes, yung face ko medyo ano eh, kasi naka-ring light. Kaya medyo maliwanag. But anyway, the correct answer is... Kaya ako Yamang mineral number 4. Ayan. Congratulations. Gasolino, Rina, Maggie, said Georgia. Congrats. Round 7. It is the area of the earth where life is possible. 1. Atmosphere. 2. Biosphere. 3. Lithosphere. Or number 4, stratosphere. Ayan. So sa mga nakikita natin, madami na yung mga nangunguna for the first part. Basta tayo mga nakakuha ng tamang sagot ngayon. Congrats to you. Props to you. Ganyan naririnig yung nagmimiyaw si Blue. Sorry, medyo maingay din sa amin. Ayan. Ang tamang sagot ay... Biosphere. Correct answer is biosphere. Congratulations, Rochelle, Agida, Leanne, Nix, Georgia. Sa mga hindi na ako ng tamang sagot, meron pa tayong 3 questions. Bawi kayo. Round 8. Complete the analogy about antonyms. Good. Bad as private. Blank. 1. Public. 2. Personal. 3. Exclusive. 4. Individual. English. So, ang antonyms, kung alam nyo, may ako na-explain. Pinag-aaralan natin yan simula. Elementary pa lang. Alam na natin. So, sa kanina, topic natin ay araling panlipunan. Ngayon naman, English. Hindi ko na naabutan masyado yung araling panlipunan dahil sa amin yun dati, CBK. The correct answer is number 1, public. Congratulations. Alam niyo ba na ang antonym is a word that is the opposite meaning of another. It comes from the Greek word anti for opposite and onym for name. Ngayon nyo na nalaman yan. Hindi ba Number 9. Round 9. Ano ang pangalawa sa pinakamalaking pulo ng Pilipinas? Dahil sa taglay nitong yaman, tinagurian din itong lupang ipinangako. 1. Mindanao. 2. Luzon. 3. Visayas. 4. Cebu. So, we are now still tackling araling panlipunan. Sa mga, pag nagpunta ako sa mga schools, ito yung least favorite nila usually kasi mahirap. Actually, medyo mahirap kasi talaga siya dahil very specific siya about our country. Ayan! Tamang sagot ay number 1, Mindanao. Alam mo ba, ang Mindanao ay ang pangalawa na malaki sa Luzon at Visayas ang pinakamaliit. Now you know. Last question. These are plants that have adapted to living within aquatic environments. They only grow in water or in soil that is permanently saturated with water. 1. Swamp plant. 2.
floating plants. 3, aquatic plants. Or number 4, terrestrial plants. Science. I'll admit, hindi ko masyadong favorite yung science when I was studying. But, it is very interesting. Everywhere you go, science. And, let's see. The correct answer is, and eto na, the correct answer is number 3, aquatic plants. Congratulations, Eric, Angelic, Ether, Aubrey, Rina. Congrats. At ang ating top player ay si Nix Lomentigar. Congratulations for getting all the correct answers. Pati na rin si May Antoinette Ronquillo, 10 correct answers. And Ayla Marie Arevalo, 9 correct answers. Congrats. And for the other players, bawi tayo sa next Knowledge on the Go. Magkita-kita ulit tayo next time. Maraming salamat sa mga sumali. Sana meron kayong Tuesday, same time, 1 p.m. para sa isa na namang masaya at exciting na Knowledge on the Go live. Bye! Dahil lang kaalaman, tandaan nyo, pwedeng dalhin pa.